mama a party girl, she just wanna have fun. Hapon mga kapapa, ang atong lutoon karong hapuna, utan Bisaya. Opo, talong, okra, siyempre ang malunggay, gay o dahon sa kamuti, kalabasa. Mga kapapa, huwata kaninyo ang pagluto ninyo. Mga kapapa, ready na ang atong utanon. Atong lamas mga kapapa, sibuyas bombay, kamatis, luya, o ang atong gulay, dahon sa kamuti, talong, okra, kalbasa, o ang pinaka-espesyal, malunggay. Diyan na po na mga kapapa ang atong subak, piniritong isda. Hapon ni mga kapapa. Lager boy. Atong ilunod ang mga lamas mga kapapa. Kamatis, bombay, luya, itong tabunan mga kapapa o gatong hoton nga bubukal para paglunod sa uban pang sagol. Mga kapapa, bukal na. Atong ilunod una, kalabasa. Mga kapapa, itong hoton nga malata ning kalabasa, sunod na to lunod ang taong, okra, o ang kalabasa ang puti. Okay, mga kapapa. Mga kapapa, itong tanawin mga kapapa. Okay mga kapapa, luto na ang kalabasa. Atong isunod ang talong. Para mga kapapa. Okay. Okay mga kapapa. Ako nang nalunod ang talong. Okay mga kapapa, luto na ang talong mga kapapa. Kung isunod ang okra. Ato po ibutang ang mga kapapa ang siling haba. Ug ang siling labuyo. Duha lang mga kapapa ha, kay hangkay nito mga kapapa. Okay. Mga kapapa, lata na ang okra. Atong sunod ang kamuti, dahon. Sila na to tangyat.
Mga kapapa. Higop tag-init sa baw mga kapapa. Para mawa itong diabetes. Nahanglan maggulay ta matag adlaw. Kung sunod mga kapapa, malunggay. Asinan mga kapapa, asin. Siyempre, dito kalimtan ang atong sponsor, Magic Sarap Ajinomoto. Mga kapapa, atong tilawan. Lami kayo. Mga kapapa, ako ipakita niyo ang akong pakanon ani akong gulay. Si Cook Marco. Si Onsi. Si Brian Lee. O ni akong pakanon mga kapapa.